For today's video, i-share ko lang sa inyo paano ko inaayos ang aking memo pad para maibenta ko na ito sa aking online shop. Gagawa muna nga ako ng template para sa aking memo pad para siguradong lahat ng memo pad ay same size. Click custom size, 8.5 by 11 inches nga ang gamit ko. Dahil may margin naman, click elements tapos punta sa pinakamababang bahagi dun sa frame and click lang yung isa. Tapos, adjust, edit lang natin yung frame at iset na natin sa 3 by 3 inches. Kapag okay na, mag-copy or duplicate na tayo. Anim na frame na may sukat na 3 by 3 inches ang pwede dito sa 8.5 by 11 inches na papel. Adjust at edit lang para pasok sa margin. Tapos, click lang ulit lahat and then click space evenly and tidy up nga para pantay-pantay lahat. Yan na nga ang finished product ng template na pwede natin gamitin sa ating memo pad. Rename natin ang file name na template para hindi natin ito magalaw sa tuwing gagawa tayo ng memo pad. Close natin tong template na to at mag-open ulit ng bagong 8.5 by 11 inches na papel. Editan natin muna ang file name para ready na agad mamaya sa pag-download. Click natin yung projects and then the template memo pad. Ayan, kita nyo na copy lang sa bagong papel natin yung ginawang template kanina. So ganito lang lagi ang gagawin kapag may bagong design ng memo pad. Duplicate lang kung kailangan ng maraming frame. Punta na tayo dun sa uploads. Naka-upload na pala dito yung mga memo pad ko na natapos. Ayan, click lang natin tapos ilagay dun sa frame. Yan nga lang kadali. Ulit-ulit nga lang ang proseso. Ayan, pasok na ang lahat ng memo pad dun sa frame at siguradong same size lahat ng ito. Ngayon ay mag-download na tayo. Click share, click download, select file type, click the PDF print, then click the download. Ayan, downloaded na ito as PDF file na pwede nang ibenta.